So, ngayong araw naman, ang pag-uusapan natin ngayon ay kung paano mag-step down ng DC voltage. Dalawa yung way kung paano mag-step down ng DC voltage. So, isa yung linear, tapos yung isa yung switch mode. So, pag-uusapan natin ngayon kung ano ba ang pinagkaiba ng ganun. Tapos papaganahin natin itong relay. So, itong relay ay 5 volts. Ayan, 5 volts yan. Ayan, yung 5 volts na relay. Tapos, ang source naman natin ay 12 volts. So, ayaw mag-focus. Ba't yan? So, ayun nga. Ito yung papagananahin natin na relay. Tapos, yung source natin, 12 volts DC. So, ito, 5 volts DC. So, ano ba mangyayari pagka sinaksak natin to ng direkta dito? So, alam natin na mangyayari, masusunog yung winding ng relay na to. So, ayaw natin ng ganun. Kaya ang kailangan gawin ay papababain muna natin yung 12 volts papunta ng 5 volts bago natin siya gamitin. So, unang way, ito muna gagamitin natin, yung 7805. Ano yan, linear 5 volts regulator. Ayaw mag-focus nagloloka ata yung camera ko. Yan. Isa siyang 5 volt regulator, tapos yun muna yung gagamitin natin. So, itong linear 5 volt regulator na to, yung 7805, madali lang to gamitin. So, sasaksak mo lang dito yung 12 volt input dito sa pinaka left side. So, kunyari kung ganyan yung IC, ganyan, yung pinaka left, dun may sasaksakin yung positive 12 volts. Yung gitna, yun yung ground. Tapos, yung pinaka right, dun na yung 5 volt na output. So, ito nakaayos na yung breadboard. So, tingnan natin yung source. Sa source natin, meron tayong 12.12 volts. So, itong black yung 12 volts na positive, tas yung red yung 12 volts na ground. So, baligtad. Wala na kasi ako makita na wire. Ito na yung available sa board ko. Tinatamad na rin ako magputol. So, iyahan ko na ganyan. Kahit na baligtad sila ng color coding. So, ilalagay ko na kasi nakaayos na So, ganyan lang. Ilalagay ko na dyan ganyan. Lapit natin. Yan. Tapos bend ko lang konti para makita nyo. So, susukatin natin ulit. So, yung gitna, yun yung ground. Tapos dito, ito yung 12.12. Tapos syempre sa kabila, yun na yung 5 volts. So, ganun lang kadali. So, testing natin tong relay na to kung gagana siya. So, magkakabit lang ako ng mga jumper wire. So, yung relay na to, kung magtataka kayo bakit kakaiba, kasi ano to, module to na mga pang Arduino. So, yung blue, yun yung ground ko. So, yun yung gitna. Tapos yung green, yun yung VCC. Yan, umilaw. So, ibig sabihin, okay. Pero hindi pa nakagana yung relay. Kasi kailangan mo munang i-ground yung input ng module. Yan, okay na. So, gumagana. Nakikita nyo, umiilaw na yung green na LED. So, ayos. So, napakadali lang pala mag-convert. Pero, may problema dyan. Kung titignan natin yung power. Kakalculate natin. So, meron tayong 12.8 sa input. Tapos, susukatin natin yung current. So, tatanggalin ko lang yung isa sa mga dito. Ayan. Tapos, ilalagay ko ito sa current. Tapos, ito yung isi-series ko. So, ang current natin ay 86.3 mA. So, ang power na nakukuha natin, ang power ay 12.08 times 0.0086 kasi 86 mA. So, ang sagot ay calculator. So, tinatamad ako. So, sabi ng calcu ay 0.104 watts. Okay, so, okay lang din. Yun yung power na input natin. So, ibig sabihin nito yung input power. Pero yung power na nagagamit ng relay natin ay
tingnan natin yung power na nagagamit ng relay. Ang voltage na nandito ay 4.83 volts. Tapos yung current na napoconsume niya ay nasa 87 milliampere. Okay. So ang power ng relay natin ay 4.85 times 0.0087 0.042 watts. So ibig sabihin, nakakonsumo tayo ng 0.104 watts. Pero ang nagagamit lang natin sa relay natin ay 0.042 watts. So ibig sabihin, yung pag minus mo yan, ibig sabihin may nasasayang tayong ganong watts na na-dissipate dito sa regulator na to. So ibig sabihin ng efficiency natin ay 0.042 all over 0.104. Ito yung efficiency natin, 0.4057, or pag times natin sa 100, ibig sabihin ay 40.57%. Ibig sabihin yung efficiency natin 40.57%. Ang pangit nun kasi ang baba ng efficiency natin. Ang gusto natin efficiency nasa 80 to 90 na efficiency. Pero mahirap yun makamit dahil ito ang gamit lang natin linear regulator. Ibig sabihin lang ng mababang efficiency, yung nakokonsumo natin dito sa source natin, hindi natin nagagamit lahat. Madalas sa 60% dun sa circuit natin nadi-dissipate as heat, tas 40% lang yung nagagamit natin dito sa relay na to. So ibig sabihin ang pangit ng circuit na yun, hindi, nasasayang lang yung ibang energy ng kuryente natin or ng battery. So iniiwasan natin yun. Kaya andito yung mga switch mode power supply. So ito sinasabi nila na efficient daw sila na pagko-convert ng DC to DC. So testing natin yun kung totoo ba yun. So lilinisin ko lang ulit to, tatanggalin ko lang lahat ng mga yan, tapos i-set up ko na to. Itong regulator na to, kung mapapansin nyo pag nag-testing kayo, umiinit siya. So ibig sabihin doon napupunta yung 60% na energy. Ibig sabihin yun yung nagpapainit ng regulator natin. Tapos ayaw natin ng ganun dahil nga efficient. Imbis na sa ilaw o kaya sa relay napupunta yung energy, napupunta yun sa pagpapainit ng mga regulator or mga ganyan. So pangit yun. So ang sabi, kakabit mo lang yung input dito, tapos dito na yung output. So testing natin. So yung voltage dito sa output, hindi ko pa alam eh. Testing natin kung ano ba. Na-adjust to, may trimmer dito, pwede natin i-adjust. So 11.43. So bababaan natin yan, i-adjust natin yung trimmer. Pwede nyo itong gawing mag-clip kayo ng mga alligator clip, tapos saka nyo tingnan, pero ako gaganyan ko na lang, tapos titingnan ko kung marireach nya na yung 5 volts. Yung iba kasi yung ganito, kailangan mo muna iikot ng maraming beses para gumana. Ayan, naging 9 volts na, bumaba. Tama yung ikot ko. So, pag sa ganitong orientation, pagka paano siya, pa-counterclockwise para bumaba yung voltage. 7.6. Gawin lang natin yung saktong 5 volts. Yan, okay na yan. 5.05 volts. Okay, so nasa na yung relay. So ito nga pala, ang tawag dito ay LM2596 DC to DC. So ayan, ito yung model number niya. So search nyo sa Lazada pag gusto nyo siyang bilhin. LM2596, mura lang to, parang 180 ata, 5 piraso, ganun. Pero itong yung kanina, yung LM7805, nasa na yun? Ito. Itong LM805 na to, mga 15, ganun. Ayan, so medyo mahaba lang yung wires. Kaya nakalutang siya, ayaw mo siya. Ayan. So gumagana na ulit. Okay na. So ngayon naman, titignan natin yung power consumption nilang dalawa. Sa input, meron akong 12.08. So yung voltage hindi nagbago. Titignan natin yung current. Ang current ay 56.3 milliampere. So yung power input ay
12.08 times, ano yun? 56.3. 0.0056 milliamps. So, ang power input ay 0.068 watts. So, ngayon naman tignan natin yung power sa relay. Ang voltage sa input output pala ay 5.04. Tapos, ano ang current? Okay, current. So, 82 point sabihin na natin na 83 milliamperes. Okay, game. So, 83 milliamperes. 0.0083 milliamperes. So, ang power ay 0.042 watts. So, ang efficiency natin ay ito yung power na nagagamit natin. So, ito yung power output. 0.042 all over 0.068. So, ang efficiency natin ay 0.6152 or 61.52%. So, hindi na masama, mataas siya compared dun sa kaninang efficiency. So, umabot to ng 61.52%. Pero ang sabi nila, umaabot daw yan ng nasa 80% yung efficiency niya dahil nga switch mode. So, okay na rin. Kasi tignan nyo naman, ang baba ng power input niya, 0.08. Compared dun sa kanina, 0.1. So, kung makikita nyo, halos doble yung binaba ng power consumption niya. Tapos, umangat yung efficiency niya compare dito. Bukod pa doon, pag mas malaking load yung ginagamit mo, mas nagiging inefficient tong LM7805 dahil ganito siya gumagana. Yung power na nadidissipate sa kanya equal sa V in minus V out times yung current na nagagamit mo. Ibig sabihin, pag ito 12 volts, tapos ito 5 volts, syempre 7 volts yung nandito. Tapos kunwari, malalaking load, kunyari 2 amperes. So 7 times 2 equals 14 watts. So, ibig sabihin, yun yung madidissipate dyan sa regulator na yan. So, ibig sabihin, iinit yan ng sobra, masusunog, or kung ano man. So, tas, ang pangit pa doon, magiging inefficient yung buong circuit mo. Pero itong switch mode power supply ng mga ganito, yung LM2596, kahit matataas yung load niya, mai-stay niya yung gantong efficiency dahil switch mode power supply siya. Bale, ang concept nun ay pinapatay sindi niya yung voltage. Kunyari, in 12 volts, papatay sindihin niya yun hanggang ma-reach niya yung 5 volts. Parang ganito lang yan. Kunyari, may motor, sasaksak mo yung motor, tapos aandar yung motor syempre. Tapos na-reach niya yung speed na medyo mabagal, tapos hinugot mo. Ang mangyayari sa motor, babagal. Pero hindi siya agad mamamatay. Tapos, pag may bumagal na nakita mong bumagal na, isasaksak mo ulit, bibilis na naman siya, tapos pag bumilis na ayaw mo ng bilis, hugutin mo ulit, tapos babagal na naman hanggang sa kunyari ma-maintain niya yung ganong speed na gusto mo. So ganun lang din gumagana yung mga switch mode power supply. So i-on niya yung switch niya on yung transistor, tapos ma-charge nun yung capacitor. Pag na-reach na ng capacitor yung 5 volts, papatay niya na ulit. So yung since gagamit to ng current, so ibig sabihin bababa yun. Pag na-sense niya na mababa siya sa 5 volts, bubuksan niya na ulit yung transistor. So, ma-charge na naman yung capacitor hanggang sa ma-maintain niya yung 5 volts na yon. So, hindi na dissipate sa mga resistor o kaya dito sa mga regulator na to yung energy, kundi siniswitch lang siya kaya siya nagiging efficient. So, yun lang yung purpose nun at sana marami kayong natutunan at salamat sa panonood.